So ganito pala itsura na ulit ng Ocean Adventure. Matagal-tagal na rin tayong di nakapunta dito. Almost 5 years na siguro. Ay, ang favorite nating ahas. Nako, ilayo mo sa akin niya. Huwag ipakain. Huwag pakainin? Huwag pagtitrain niya. Oh, Chiki can do that. Hi guys, dito kami ngayon sa NLEX. NLEX ba ito? Ay, NLEX pala, tanga. NLEX, natampo yung tangaga natin. Alas 4 kami malis. So nakarating kami ng alas 7. Okay, so tulad nga ng sabi ko, papunta kami ng North, papuntang Subic. At kami ay mamamasyal sa Ocean Adventure. Maghahanap kami ng dolphin. At syempre, palalagpasin ba natin itong Tropical Hot? Pero teka, nakita nila misis ang Mang Inasal, parang mas gusto nila. Ayun, ako ang nagwagi. Sarado pa ang Mang Inasal. Back to Tropical Hot. Meron silang burger na sa point. Hindi, iba talaga. Okay, bahala ka na dyan, misis. Basta sa akin, double patty ang aking burger. Tikman natin kung talagang masarap pa rin. At syempre, isa sa dahilan kung bakit tayo pupunta sa Ocean Adventure dahil sa batang to. Dahil birthday ni Baby Arin. Okay, dumating na ang ating burger. Syempre, hindi lang burger ang pwedeng orderin dito. Meron ding spaghetti at merong chicken. Syempre, kakaibang chicken nila dahil meron silang spring chicken dito. Oh, this is the best, the pure. At eto na ang paghuhusga. Siyempre, umorder din tayo ng clubhouse nila dahil isa rito sa pinakakilala sa Tropical Hot. Nako, wala pala silang mustard dito. Yung pa naman ang gustong gusto ko. At siyempre, yung mga nagsasabing picture-picture muna bago mag-pray. Tapos na po kami mag-pray sa food namin. Ngayon, magpipicture naman tayo para merong remembrance. At syempre, nakasanayan ko na sa burger. Bago kainin, tinitignan ko yung mga laman sa loob. Syempre, dahil hinahanap ko nga yung gulay. At syempre, tulad nga ng ibang burger, iba ang itsura niya. Hindi siya ganun ka-brown tulad nung nasa picture nila. Pero syempre, magkakaalaman to sa lasa. At ito na ang ating first bite. Okay, meron naman tayong iba-ibang panlasa. Pero sa akin ang lasa niya ay masyadong plain. So iba ang lasa niya, no? Kasi siguro matagal na akong hindi nakakatikim ng Tropical Hot compared sa mga ilang burger na titikman ko na. Okay, pero syempre wala tayong magagawa dahil iba-iba talaga ang lasa ng burger. Hindi lang ako sure kung baka dito lang ang lasa nito o sa ibang tropical ay may iba ring lasa. Pero sa akin masyadong bland ang lasa niya at masyadong plain. Pero syempre dahil sa gutom, kakainin ko pa rin yan. Okay, fast forward na natin. Tapos na kaming kumain. So yun, malapit na kami sa Ocean Adventure. So marami palang pasyalan din dito. Pero syempre, ang una natin pupuntahan muna talaga dito ay ang Ocean Adventure sa Subic. Dahil naghahanap tayo ng dolphin. Dahil yun ang wish ng mga bata na makita. Dahil bihira ka nang makakita ng mga ganyang isda sa Manila. Napaaga tayo. So ganito pala itsura na ulit ng Ocean Adventure. Matagal-tagal na rin tayong di nakapunta dito. Almost 5 years na siguro. Hindi ko na maalala pero nag-iba na yung itsura niya. Parang nakakalungkot o talagang maaga lang kami. At syempre, kailangan mo talagang maging maaga kasi kami ay may package na kinuha dito sa Ocean Adventure. Package ticket na pwede ka magpakain ng mga sea lion nila at mga iba-ibang isda. At syempre, kasama na sa package yung pagpipicture sa mismong dolphin. Pero wag kayong mag-alala dahil meron din naman ditong walk-in ticket. So pwede kayong pumunta dito anytime. Pero syempre, mas maaga, mas masaya. So ito yung mga pricing nila, makikita nyo naman. So i-post nyo na lang kung gusto nyo makita ng mas matagal. At ayun, bawal ang pagkain sa loob dahil may mga nagtitinda ng pagkain sa loob. At isa ring dahilan kung bakit kailangan mong maaga, may oras lang yung mga show niyan. Ayan, no, may animal show, sea lion show at saka dolphin show. Pasok na tayo, mukhang ang gaganda ng mural dito, puro isda. At syempre, merong mag-a-assist sa atin kasi package yung kinuha natin. Para naman mag-guide tayo kung saan ang mauunang pupuntahan. Pero syempre, makikita mo muna dito yung mga souvenir na binibenta nila. Mukhang wala talagang tao kasi napakaaga namin at saka weekdays yung punta namin. At ang una nga nating pupuntahan ay ang fish feeding. So magpapakain tayo ng mga isda daw at saka mga turtle. At eto na ang encounter with the fish and turtle. Siyempre meron din daw shark dyan. Pakakainin mo ang mga shark. Kailangang maingat tayo, baka tayo ang kainin nila. So meron namang mag-a-assist doon kung paano pakainin yung mga yan. Doble ingat lang, lalo't may kasama tayong mga bata. So yun, okay, dahan-dahan tayo maglakad. So ayan na, game na, magpakain na tayo ng kung ano-ano dyan. Siyempre ang tunay na mag-enjoy dyan ang mga bata. This bowl with the fish, okay? I'm gonna show you first. Just put the fish in the water like so. At ayan na, magpapakain na sila ng mga shark at kung ano-ano mang isdang meron dyan. Pero syempre may mag-a-assist pa rin kung paano pakainin. Wild. Angat mo daw pagpupunta. Huwag mo daw ipakain. Huwag pakainin? Huwag ba? At ayan, tulad nga ng sabi ko, nag-enjoy yung mga bata. Ako naman, kailangan safe lang. Lalo't di tayo marunong lumangoy. Ayun, pati si Kuya Wobin, takot na rin. Dahil kami ay parehong swimmer. Mini shark! At sa wakas, tapos na ang pagpapakain ng mga isda na yan. Tapos na ang ating paghihirap at takot. Ngayon magpapalit na tayo ng damit kasi doon naman tayo sa dolphin. At syempre, yung mga bata lang ang papupuntahin natin dahil kami ni Kuya Wobin ay nag-iingat. Baka matuluyan tayo kasi yan ay nasa dagat mismo. At tama nga ang hinala namin ni Kuya Wobi, nasa dagat siya. So dun tayo magpapapicture, sila lang pala, no? Siyempre, tayo maghihintay lang dito sa bandang taas. Alam mo naman tayo, nag-iingat lang. Ayan yung isang dolphin. Diyan sila magpapapicture sa baba. At ayun na nga, inabutan pa ng ulan. So saktong-sakto naman, maganda ang effects nito habang nagpapapicture. At syempre, meron din namang magpipicture dun sa mismong dolphin. So dito lang tayo sa malayo, makukuha nyo naman yung picture niyan sa kanila. Pero syempre, may bayad. Meron kasi sila dyang personal photographer na kung saan pwede mong ipaprint mamaya after nilang picture run. Pwede mo ba basayan like this? Nagtitrain yan. At pinababa ko yung video ko pero syempre sabi nila bawal, baka gayahin ng iba. Syempre baka makagulo sa mga dolphin at kainin ang ating camera. At syempre pagkatapos magpa-picture, panoorin natin ang show ng mga dolphin. Oh, Chiki can do that. At natapos na ang ating pagpapapicture sa mga dolphin. So tulad nga ng sinasabi ni Kuya Robin, kung gusto nyo ng adventure sa mga pagpapakain at saka pag-i-encounter mismo ng mga isda, dito yan sa Subic. Dito kasi ay parang rehabilitation nila o parang dito nila inaalagaan yung mga isda at yung mga dolphin. At tulad nung turtle na pinapakain namin kanina, sinave nila yun. At pag malakas na, pinapakawalan din nila sa dagat. At tulad din ng sa Manila Ocean Park, meron din silang ganito. Ito ay ang Sea Lion Show. So yung kinuha nating package, kasama po itong panunood ng Sea Lion Show. At syempre, may activity tayo mamaya, pagpapakain ng Sea Lion. Medyo konti lang talaga ang pumunta ngayon dahil nga weekend at maulan. Hindi ko lang sure kung merong bagyo. At natapos na ang show. So this time, magpapakain naman sila ng Sea Lion. So sila ang maghahagis ng pinaka-isda na yan. Huwag kayong magalala, patay na yung mga isda na yan. Iahagis nila sa mismong Sea Lion. At isa pang pakain ulit, ayun, sinalo kahit medyo malayo, si Baby Arin maghahagis. Yan kaya ay aabot na, tignan natin. Ayun, hined fake niya. Mukhang pineke niyang kain, mukhang magtatampo ang ating Sea Lion. Ayun, mukhang magwo-walk out. Ayun, nagtampo. Ayun, umalis na nga ng tuluyan. At after pakainin, kukuha tayo ng remembrance sa ating kaibigang Sea Lion. Isa sa kanyang talent ay ang pagpipainting. So pipili lang sila Chiki ng color at siya ng balang magpaint. Parang gusto niya na matulog. You want kiss? Ayaw niya. At after nyan, punta na tayo dito sa ating animal show. Ayun, may lumilipad-lipad pang paniki. Talaga namang train na train, pati paniki. Ang tindi dito sa Subic. At meron ding gumagapang-gapang dito sa taas namin. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. At syempre, ang pinaka nakakatakot na gumagapang-gapang ay ang favorite nating ahas. Naku, ilayo mo sa akin yan. So hanggang dito na lang po muna ang ating adventure sa Ocean Adventure sa Subic. So balik tayo dito. Sana magkaroon sila ng bagong mga show pa. At bago tayo umuwi, medyo hapunan na. Kumain na tayo dito sa Meat Plaza Subic. So kilalang kilala to pagdating sa mga back rib at saka kung ano-ano mang steak na tinda. Yun ay sabi sa review. So makikita natin kung talagang masarap siya. At parang mas masarap ang tulog ng dalawang maliit. Mukhang nasulit silang pagpasyal dun sa Ocean Adventure. At tulad nga ng sinabi ko, ayun, puro steak at saka back ribs. So huwag kayong mamroblema dahil meron din silang mga platter dito kung hirap kayong umorder ng mga solo. Pero syempre kami solo order para mapili namin kung ano yung gusto namin. At tulad na lang tong order ni Kuya Robby na back rib, mukhang napakasarap, medyo masosi. Okay, ako naman ang in-order ko syempre yung mga medium rare na steak na yan. Gusto kong matikman yan dito. Kaya pag napasyal kayo sa Subic, i-consider nyo tong Meat Plus na to. Napakasarap! At habang kumakain, anong masasabi natin sa Ocean Adventure sa Subic? Okay na okay siya para sa mga bata dahil makikita nila ang mga dolphin at mga sea lion ng malapitan. At syempre, sana dumating ang panahon mas mapaganda pa nila ang lugar lalo kasi dito mo lang ma-encounter ang mga dolphin ng malapitan. Okay guys, hanggang dito na lang po tayo. Thank you for watching sa aming mini adventure sa Ocean Adventure sa Subic. Please like and subscribe and hit the bell button para puma-update pa tayo sa mga susunod nating video. Goodbye and God bless. Ciao!